Gagawa tayo ng no-bake chocolate cake brownie. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong butter or margarine, vegetable oil, white sugar, eggs, vanilla essence, all-purpose flour, cocoa powder, salt, instant coffee, and baking powder. So, ang unang gagawin natin, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, pwedeng i-bake ang ating recipe. In a bowl, i-combine natin ang melted butter, oil, and sugar. Pwedeng gumamit ng kahit anong cooking oil basta hindi matapang ang lasa. Tapos, i-mix natin ng mabuti about 1 minute. And then add eggs and vanilla essence. And then, i-beat natin until maging lighter ang kulay about 1 minute. Ngayon naman, i-sift natin ang all-purpose flour, cocoa powder, salt, coffee, and baking powder sa ating egg mixture. And then, i-mix natin until well combined. Ibuhos natin ang batter sa cake pan na may parchment paper. Ang gamit kong pan ay square pero pwedeng gumamit ng round o rectangle. Inilagay ko na din ang pan sa steaming bowl para hindi na ako mahirapan sa pag-transfer mamaya. Tapos, steam natin for 20 to 25 minutes over medium-low heat. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. After 20 or 25 minutes, do a toothpick check and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, adjust the cooking time and check every 5 minutes. Tapos, tanggalin natin sa steamer ang cake and coolin na pan for 5 minutes. After 5 minutes, pwede nang tanggalin ang cake sa pan and cool completely. At eto na ang ating chocolate brownie cake. Bago tayo mag-taste test na hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell. And please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan. Titikman na natin. Nagme-melt na yung ating ice cream. Oh, so yummy. Wow. Yum. Tignan nyo. Napaka-chocolatey. Yung lasa niya, brownies na brownies. Pero yung texture, fudging na medyo cakey. Okay. Cakey siya, pero alam mo yung fudgy siya. Sa ganun. Ang sarap. Sarap. Kahit walang ice cream, masarap siya. Yum. Lalo na kapag may ice cream. Tsaka masarap nito, warm yung inyong cakey na brownies. Ewan ko lang ha. Kasi ako, gusto ko yung malamig tapos warm. Yung combination. Gusto kong ganun. Ewan ko lang sa inyo. Yum. Basta napaka-chocolatey niya. Napaka-fudgy. Sarap. Basta yung lasa ng brownies ganun na ganun. Magkaiba lang sila sa texture. Kasi, yung brownies talaga, di ba ano yun? Parang makapal. Yung parang pag-bite mo talaga, makapal. Yung ganung feel. Ito naman, super moist na super fudgy. Pero hindi chewy. Hindi siya chewy. Pero masarap. Super. Yum.
So ayan, sana nagustuhan nyo. Ciao! Eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 83 pesos and 55 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Choco Butternut Loaf and Choco Cake Balls ni Miss Patricia. Eto naman ang 2-in-1 cake ni Miss Igot. At meron siyang puto flan. Eto naman ang mga gram float ni Miss Remojo. Ensaymada by Miss Prima Rose. May puto flan din si Miss Ruby. Lecheron. Ube jam. Maha Blanca, gram balls, pancake, mango tapioca, and macaroni salad. Eto naman ang yema-filled cupcakes ni Miss Napil. Eto naman ang mga jelly drink ni Miss Gina. Meron din siyang no-bake macaroni, palabok, Milo Ice Cream, ube halaya, at eto naman ang kanyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Yes po, please patuloy lang ang pagpapadala ng mga photos ninyo dahil ito ay nagbibigay inspirasyon para sa iba. Inspirasyon ito para sa ibang tao na gustong gumawa pero wala pang lakas ng loob. Tulungan natin silang i-push para may confidence na sila. Kaya sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!